Good morning mga kasambahays and welcome to Doctors on TV. Nako, Sunday na naman at ang saya-saya. Dahil isang oras na naman tayo magkakasama dito sa ating show. Isa na namang makabuluhan at talakayan tungkol sa ating mga kalusugan. But before anything else, ipapakilala ko sa inyo ang aking co-host for this morning, ang magandang Dr. Lady Ruvi, Tagulao. Good morning, Ms. Yas. Nice to see you. We missed you last time. I missed you guys. Oh, my. Umaga naman, ang may miss namin ngayon, si Doc JM. Good morning, Doc JM. Kung asan ka man ngayon. At good morning din, mga kasambahay. Luzon, Visayas, Mindanao. Tutok lang po kayo sa amin ngayong umaga at napakaganda ng usapan. Ayan, Ms. Yas. Ayan, ang ganda dito, no? Oo nga eh. Parang wala tayo sa Manila, no? At may mga guests tayo, pupuntahan natin. Yes, tingnan natin kung sino sila. Yes. Ayan mga kasambahay, napakaganda ng topic natin ngayong umaga at para mas maintindihan ang napakabuluhang topic na to at napakaangkop sa panahon natin ngayon, no, Ms. Yas? Yes. Panuorin mo natin ang video na ito. Sinasabing ang pagkakaroon ng skin allergies ay tumataas sa pagpapalit ng panahon, tulad ngayon na pumapasok na ang malamig na klima. Ayon sa mga eksperto, halos nasa 20% ng populasyon sa bansa ay nakararanas ng allergy symptoms na partikular na nakikita sa balat. 21% nito ay mga bata, habang 26% naman ang mga teenagers at 36-47% ang nabibilang sa adult group. Ang skin allergies ay natural na response ng ating immune system, ngunit maaring mauwi sa mga komplikasyon kung hindi agad malulunasan. Kaya ngayong umaga, pag-usapan natin ang mga common seasonal allergies kasama ng mga expert, Doctors on TV. Ayan mga kasambahay, ang pag-uusapan natin ngayong umaga ay skin allergies. At para mas maintindihan pa natin ang topic na ito, we have two very special guests this morning from the Philippine Dermatological Society, specialist in skin diseases. Ayan, good morning mga beautiful doctoras. Good morning. Our first guest is a fellow of the Philippine Dermatological Society, also an active consultant at the Department of Dermatology East Avenue Medical Center. Please help us welcome Dr. Mariel Villanueva. Good morning, Doctora. Welcome back. Thank you. Thank you for inviting me. Yes. Gumaganda talagang umaga natin. Siyempre. And our second guest is Dr. Maria Francesca Quino. She is a resident dermatologist at East Avenue Medical Center. Ayan, napakaganda. Good morning, Doctora. Siyempre, kompletong-kompleto na ang umaga talaga. Today is the girl power, no? Yes, girl power. Hi, Doc JM. Please ka namin. As Doctora, would you like to greet your family and our audience? Okay, I'd like to greet my mom. And my daughter, Aini, and then also yung ang triads, nagpapagreet ulit. Hello! Ayan. Doctora? Hi! I would like to say hi to my co-residents at East Avenue Medical Center Dermatology and my family in Makati. Ako, Doctora Lady. Napaka-interesting ng topic natin. Kaya nga, skin allergies. Sabi mo nga, napapanahon, ano, kasi medyo malamig. Mm-mm. Paggabi, malamig. Yes. Sa umaga, medyo mainit, pero pagpasok ng gabi, ang lamig-lamig, kaya lumalabas yung mga sakit na mga allergies. Yes, mas common ngayon. Oo. No? So mamaya, ipapakita sa atin ni Dr. Mariel kung bakit ba nagkakaroon ng skin allergy, no? At saka ano yung mga tests na meron for allergies. Very interesting mga sabay sa topic natin this morning. Kaya like us on facebook.com/doctorsontv. You may use the hashtag doctorsontv. Also, tweet us at twitter.com/doctorsontv and also at www.untvweb.com and also at doctorsontv@gmail.com. Ayan. Also, mga kasambahay, you can send questions, comments in our Facebook page. And syempre, paki-like na rin ang Facebook page at paki-share to your friends our episodes, especially kung meron kayong gustong i-share. Or you can actually watch this online anywhere in the world. Ayan. So mga kasambahay, huwag po kayong alis. Tumutok lamang. Babalik ang Doctors on TV.
Up next, what are the common causes of skin allergies this season? And how does our skin react to them? Find out when Doctors on TV returns. Muling inilunsad ng Department of Health ang kampanya laban sa paggamit ng anumang paputok ngayong holiday season upang maiwasan ang aksidente. Ayon si DOH, maituturing na tagumpay ang kampanya kontra paputok matapos makapagtala ng zero casualty nitong nakalipas na pagpapalit ng taon. Noong 2014, bumaba rin ng 16% ang bilang ng mga naputokan kung ikukumpara noong 2013. Naitala ang pinakamataas na bilang ng mga naputokan sa National Capital Region, sunod ang Ilocos Region, Western Visayas, Calabarzon at iba pang bahagi ng bansa. Karamihan sa mga fireworks-related injury na naitala ng DOH noong 2014 ay bunga sa paggamit ng piccolo na isa sa mga ipinagbabawal na paputok. Isinusulong ng Philippine Heart Association ang pagpapalawak ng kaalaman ng publiko hinggil sa CPR o cardiopulmonary resuscitation. Batay sa World Health Organization, ang cardiovascular disease o ang sakit sa puso ang pangunahing dahilan ng pagkamatay ng mga tao sa buong mundo. Ayon sa mga doktor mula sa Philippine Heart Association, 70% ng mga inaatake ng sakit sa puso ay nangyayari sa bahay. At 75% ng mga biktima nito ay namamatay bago pa man madala sa ospital. You don't need to be a doctor, nurse, or rescue team, or anybody in the paramedical field to do CPR. So anybody can do CPR. Kaya namin pinupush yun because only 4-6% of sudden cardiac arrest survive pag hindi nyo, pag di nagawa yung CPR agad. Itinanghal na most outstanding and trusted reality-based medical TV show ang programang Doctors on TV sa National Customers' Choice Annual Awards 2015 na ginanap sa Eastwood Richmond Hotel sa Quezon City. Ito na ang ikalawang parangal na tinanggap ng programa ngayong taon. Unang ginawaran ng Philippine Top Choice Awards for Excellence noong Oktubre ang Doctors on TV bilang top reality-based medical TV show. Of course, we are so overwhelmed and thankful dahil pangalawa na po namin ito ngayong taon. At sana magsilbi pa itong inspirasyon upang mas pagbutihin pa po namin ang public service sa pamamagitan ng information dissemination kaugnay ng mga impormasyon sa kalusugan. Ang Doctors on TV ay isang innovative clinic on air kung saan tinatalakay ang iba't ibang aspeto ng larangang medikal. This is Dr. JM Ko for Health Update. At yan po ang health updates. Doktora, once again, good morning. Good morning. Good morning. Naku, pag-usapan natin yung allergies. Today we're talking about skin, no? Skin allergies kapag malalamig. Doktora, pinakamalaking organ daw itong skin eh. Yes. Doktora, can we, I know we have a model here with skin. Can we briefly discuss kung anong importance ng skin at bakit ito ay nakakairita kapag tinamaan ka ng allergies? Okay, we have here a picture of how the skin looks like if you do a biopsy, no? Drawing po ito, hindi talaga ganito, pero just to show you how what are the parts of the skin. So, this is the skin when you do a biopsy. There are layers, there are two layers, the epidermis, ito pong parts na to, at ang dermis. Kasama sa structure ng skin ay ang buhok, at saka yung mga sweat glands and other receptors for pain, for touch, for heat. So yun po ang ano, ang ating skin in general. Yes. Doktora, what makes it makate? Okay. First muna, let's clarify that there are different kinds of allergies. You have food allergies and then aero allergies or from the air and skin or contact allergies. Mm. So, actually, nakakamatay ang food or aero allergen because
There is such a thing as angioedema, where you have swelling of the soft tissues. At kasama ko, kasama yung larynx or yung air ano natin, passages, magko-close. So, mahirap, wala ng oxygen. Yun po ang nakakamatay. So, as dermatologists, actually, we admit patients with angioedema. Angioedema. Pero contact allergies are the things that come in contact with your skin at yun ang nagkakos ng reaction at masyadong makati. So the skin is only one manifestation of an allergy. Yes. So marami pong klase. Yes. Ayan. Yun nga lang, bukod sa yung angioedema, which is pamamaga, eh ang hindi lang talaga gumis ang gusto ng tao is yung is nakikita. Kaya that's, pumupunta sila sa inyo. Yun kasi ang nakikita. Mm-hmm. Na kaya sila nababother. Yes. Pero alam mo, okay lang naman pag nakikita. Pero pangangati. Yes. Doktora, bakit ba kailangan ito mangati? At bakit ganun kapati? Sarap kamutin. Oo, sarap kamutin. No, kasi itong problema ng iba, in fact, Doc Lady, may ibang mga pasyente na sa totoo lang, wala naman silang pakialam talaga yes. sa itsura. But talaga may pakialam sila na malaki doon sa pangangati. Minsan, ginigising sila ng early morning while everyone is sleeping. That. So, ang ano kasi, ang itch is actually brought about by the release of histamines. Mm-hmm. So, in our body, kasama sa ating mga white blood cells, ay ang mga part of the white blood cell are the cells that release histamine. Yun, pag ang isang substance na nakaka-allergy ay nag-touch dito, the cells, the white blood cells that has the antihistamine will release histamine. At yun yung nagkokos ng pamamaga at saka yung pangangati. At yun actually ang kailangan mong sugpuin or bring down the levels of histamine. That's why you give antihistamine para naman maging komportable ang buhay pasyente. I understand that marami po kaming pasyente na pumupunta na wala silang pakialam, tama kayo, sa anong manifestation, pero yung kate ang number one na kino-complain nila dahil hindi sila pinapatulog. Tapos, they cannot go on with their daily living, yung parang kung ano man ang ano nila, mga activities nila of daily living. Tsaka sa sobrang kate nakamutin mo, nagsusugat. At nai-infect. At nagkakaroon ng secondary infections. Yes. Actually, it can... There are three types of infection that can come in. Bacterial, yun yung may pus. Pwedeng fungal. Yun yung mga buni-buni. Anhan. Kung ano pa. Athlete's foot. Yung mga. Then lastly, yung viral, kulugo. Pwede rin magkakulugo. From that scratch lang, ha. So, importante po na ma-manage na yung itch before pa siya mag-cause ng mga other lesions on the skin that can be secondarily infected. Doktora, bago natin puntahan yung kwentuhan tungkol sa kung ano-ano sa season na itong tumatama sa ating mga kasambahay sa mo. Doktora, may mga pasyente na 40 years nang umiinom ng antihistamine. So how is that? Ano magiging effect sa mga pasyente natin? Ang sabi nila, ang antihistamines actually are not supposed to be kasing lala ng mga antibiotics where you only eat, drink it for 7 days. Ang sabi, tama ka, even in journals and in books, people have been drinking antihistamine for 40 years. And you can't do anything about it because it's either that, minum sila, or wala. Mangangati sila for life, diba? Well, find, or they have to find what triggers it. Yes, that's do why. Do everything that they can to avoid. Kaya po, importante na mag-seek talaga sila ng consult, hindi yung inom lang ng inom. Totoo. Kasi nahahanapan naman eh. There are tests that can be done para mahanapan kung saan ka talaga nag-a-allergy. Si Dr. Mariel, gagawin yan mamaya. Yes. Okay. Yung test na yan. I think that's very important. Yes. Yes. Para hindi sila nag... it's hard to do it on their own, yes. actually. Actually, you can do it. You can do it, pero hindi dito na sila, kaya nga sila dyan. Para to make it easier for you and to make it managing. Alam mo, ang pinakamahirap siguro, no? May sinasabi si Dr. earlier na may aero. Yes. So, merong allergies na nanggagaling dun sa hangin. Paano naman yan? Inilipat ba natin yung mga sarili natin, doktora?
Well, let's say sa bahay mo, nandyan yung source of allergens mo. Meron akong ikukwento. May isang pasyente ako na nag-urticaria. Yung pantal-pantal, tagulabay. Tapos hindi niya malaman kung saan kasi palagi na lang siyang meron nun pag-uwi niya. So, pinatest na namin siya, yung skin test na yung prick test na sinasabi, and she checked it and she was allergic to mangoes. Ngayon, pero in-avoid na raw niya lahat ng mga dapat niyang i-avoid, nagkakaroon pa rin siya. Mm-hmm. Tapos, pa-uwi lang. Finally, sabi ko, meron bang manggang tree sa malapit sa inyo? Meron po. Sabi ko, sige, pag-uwi mo, gumamit ka na lang ng mask, pagdadaan ka, nawala yung kanyang allergy. Yung pala, yung pollen from the manga, she could inhale it, and that was the one that was causing her yung... Parang, so, specific lang siya sa manga na pollen? Makikita mo yan sa... Hindi, manga talaga. Sa mga anything... She was allergic to mangoes. So, siguro, pati yung pollen... May allergic reaction. Kasi nalalanghap niya, di ba, pag dumadaan siya yung ano. So, importante talaga ang cooperation ng doktor at saka nung pasyente para ma-manage yung mga allergies. Para, kasi it's going to take time na hanapin kung saan sila nag-a-allergy. Otherwise, inom ka na lang ng inom ng antihistamine. Ay, ayaw namin. May isa kasing allergy na, ay antihistamine na, sabi nila nakaka-cause ng arthritis. So, possibly. Yeah. Yes. In a very, especially, for example, 40 years, no? Why suffer 40 years when you can find out in, mamaya malaman natin kung how fast it is. At no? Sa 40 years na yan, wala siyang quality time. Yes, oo. So, minsan, hindi na nakakapag-asawa dahil nagmamanage na lahat, nagmamanage ang mga skin allergies nila. Grabe naman yata yun, talaga hindi na nakapag-asawa. Buti lang wala ko allergy. Anyway, mga kasambahay, panuuri muna natin ang Naturally Yours. Good morning, mga kasambahays. Welcome to Naturally Yours. This morning, paapag-uusapan natin. Kapag may fungal infection tayo sa paa talaga, ang katikati at hindi tayo talaga mapakali. At usually, kumakati ito sa mga wee hours in the morning kapag yung mga tao na lahat ay tulog na. May mga pamamaraan tayo para ito'y maiwasan o may mga pamamaraan tayo na natural para ito ay malunasan. Alam niyo mga mamis at mga kasambahays, nasa paligid lang natin. In fact, makikita natin sa ating mga kusina. Number one, pwede tayong gumamit ng ginger. Yung regular na ginger at yung ginger na dilaw. Yung ginger na dilaw, we can use siguro mga isang ganyan, kadami na ginger, to a liter of water. Pakuluan natin ito ng mga 20 minutes. Pagkatapos ng 20 minutes, yung ginger preparation natin, set it aside at palamigin. Kapag malamig na, ito ay iwa-wash natin o isispray natin sa ating paa where fungal infection is growing. Ang ginger ay may soothing effect as well as meron siyang anti-fungal properties. Mabilis mag-dry up ang ating mga sugat o affected area sa luya. Kung meron naman tayong mga tanim na aloe vera, mga kasambahays, cut it, linisin ng mabuti. I'm talking of aloe vera sabila. Tanggalin natin yung gel-like sa loob. At ito ay siguraduhin na iscoop ng malinis na kutsara. Kung pwede nating i-blend, mas mahusay kung i-blend. Ang paa natin na merong infection, nakakahugas lang din natin ng ginger preparation, pwede nating i-kalat o i-spread ng mabuti ang aloe vera and then allow it to dry up. Mga kasambahay, minsan malagkit ito, kaya huwag mo masyadong damihan. Now, iwasan natin na ma-expose din sa dumi kasi pwedeng mag-accumulate ito ng dust kapag hindi natin nalinis uli ng mabuti. Kagaya ng ating ginger wash, ang aloe vera ay nagtataglay ng antifungal properties. Napakarami actually yan. Pero magko-concentrate tayo sa antifungal property ng aloe vera. Now, gagawin natin ang procedure na ito ng 3 beses kung maaari. Gawin natin pagkatapos natin maligo sa umaga. Kung may chance tayo na gawin ito
sa noon time gawin natin at pwede din natin itong gawin bago tayo matulog. Sama tinding katin na dulot ng ating mga fungal infection. Mga kasambahay, mas mainam na maiwasan natin ito. Maraming pamamaraan para maiwasan natin. Unang-una, kailangan laging dry yung paa natin. Number two, dapat hindi tayo nakikisuot ng sapatos ng iba. Especially sa public places. Like sa mga, let's say, spa o sa mga bathroom, hindi tayo gumagamit ng tsinelas na hindi sa atin. Another way to prevent it and to avoid it is dapat gamitin natin ang tugma natin na sapatos para sa atin. Hindi tayo pwedeng gumamit ng sapatos na hindi tayo komportable. Napaka-grabing discomfort sa dala ng mga fungal infection. Kaya kung maaari, iwasan natin ito. Number one, kailangan maging masinop tayo at dapat maalaga tayo sa ating katawan. Hindi lamang sa paa, sa buong katawan. At kung sakali man na magkaroon kayo nito, tandaan lang natin yung dalawa kong paborito. Yung ginger wash, tsaka yung pwede nating magawa na cream o ng gel sa ating bahay na manggagaling sa aloe vera sabila. Mga kasambahay, sana may natutunan kayo sa umagang ito. Kita-kita ulit tayo sunod linggo dito lang sa Naturally Yours. Up next, get an expert's tips on how to keep your baby's head in perfect shape and learn the different ways to know your particular allergens when Doctors on TV returns. Magandang umaga mga kasambahay, this is Dr. Steph Supan for another episode of Women's Health. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga skin conditions na maaaring makaapekto sa mga buntis na babae. Maraming pwedeng mag-develop na skin conditions sa mga buntis dahil sa kanilang hormonal changes at sa paglaki ng kanilang tiyan. Ang pregnancy hormones ay maaaring mag-cause ng itchiness sa iba't ibang parte ng katawan ng isang babae. Ito ay maaaring generalized o buong katawan o maaari din namang sa specific portions lamang. Mayroong tinatawag na PUPP o pruritic urticarial rashes of pregnancy. Ito ay nakakaapekto sa isa out of 150 pregnant women. Ang mga may PUPP ay kadalasang naapektuhan ang kanilang tiyan, nagkakaroon dito ng maliliit na butlig-butlig at maaari itong makati. May iba naman na buong katawan ay nagkakaroon ng mga butlig-butlig or rashes. Sinasabing pwedeng ang hormones ang dahilan kaya nagkakaroon sila ng itchiness, pero maaari din naman daw na ang mga fetal cells na napupunta sa bloodstream ng isang babaeng buntis ang nagkukos ng parang allergic reaction kaya siya ay nagkakaroon ng itchiness. Ang PUPP ay isang benign condition at hindi naman ito seryoso. Mayroon lamang ibang mga babaeng may PUPP na sobrang na-experience na itchiness kaya ito ay nagiging concern. Ang isa pang maaaring maging dahilan na magkaroon ng skin condition ng isang buntis na babae ay dahil sa pag-stretch ng kanyang skin over the growing matres. Kapag na-overstretch ang skin, maaaring mag-break ang mga skin fibers at may ma-release na mga enzymes that may cause itchiness. Ang overstretching din ng skin ay maaaring mag-cause ng stretch marks. Kapag na-overstretch ang skin, maaari itong maging very, very itchy, lalo na sa area ng abdomen, ng thighs, at ng buttocks. Ang mga buntis na babae din dahil sa kanilang hormones ay nagkakaroon ng increased secretions ng mga glands. Dahil dito, nagiging mas mapawisin sila at maaaring prone na mag-develop ng mga pimples hindi lamang sa mukha kundi sa mga areas na napapawisan kagaya ng underarms at mga singit. Ang mga buntis din ay tinuturing na immunocompromised kaya't minsan ay nagkakaroon sila ng mga warts na lumalabas lalo na sa leeg at kanilang genital area. Lahat ng mga skin conditions na ito ay benign lamang at hindi naman seryoso.
Pero kapag ito ay nagko-cause ng discomfort o kaya ng itchiness, ay dapat din itong gamutin. May mga home remedies na maaaring gawin kapag nag-develop ng PUPP or ng mga skin rashes. Maaaring gumamit ng oatmeal na na-dissolve sa kaunting tubig at itapal sa balat na apektado. Hayaan itong matuyo for about 15 to 20 minutes at i-rinse off. Maaaring ding maligo sa tubig na may konting baking soda. May ibang babae naman na nare-relieve ang itchiness pag naglagay ng cold compress. Iwasan ang paglagay ng hot compress dahil lalong namamaga ang mga rashes kapag mainit ang panahon. Ang aloe vera gel ay maaari ding ilagay at nakakapagpababa ito ng irritation or ng pamamaga. Kapag hindi nag-work ang mga home remedies na ito, maaari din namang maglagay ng topical steroids na nire-reseta ng inyong doktor. Ayan mga kasambahay, sana ay marami kayong natutunan ngayong araw na ito. Hanggang sa susunod na linggo, this is Dr. Steph Supan for Women's Health. At nagbabalik ang Doctors on TV. Kasama pa rin natin ang ating mga guest doctors na in a little bit magpe-perform ng mga tinatawag natin na tests para malaman natin kung anong nagkukos ng ating mga allergies. Ang tawag dito ay ang touch test. Ayan. Sige, doktora. Kunyari, may pasyente pumunta sa inyo with like katulad ng mga problem. So, how would you first address kanilang concern? Okay. So, in all patients naman po, no, dapat kinakausap muna. In our practice, 70% is history and just 30% yung physical exam and laboratory. So, importante na madetalya ang history natin. So, you ask, tuwing kailan po makate o tuwing kailan po lumalabas yun. And then think about the things that may cause. And then, pag naisip mo na na it might be allergy, then you suggest po such test po, such as the patch test. Para malaman kung yun talaga, ano kaya yung dahilan kung bakit siya nangangate. Ayan. Gusto ko makita yung patch test na yan. Sige nga. Doktora, paano ginagawa yung patch test? Okay, this is an example of a patch test. In the practice, there are actually 29 ngayon na mga substances commonly na nagko-cause ng allergy sa skin pag nagka-come in contact, ha? Now, these patch tests are placed on this chamber. Tapos, ididikit po ito either sa likod ng isang pasyente or sa arms. So since this is these are 30 allergens, 3 panels po siya. So dapat tatlong columns talaga yung ilalagay natin. So for example, for the first panel na lang. Yeah. So kaya maganda rin yung sa likod para at least if kung magkaroon nga ng allergy, makapag-sleeveless pa din. Allergy. Ang swerte-swerte ko kasi wala akong allergies talaga on anything. Oh, that's good. But ang family namin puno ng allergies. Along the way, when we started just doing good lifestyle, eating habits and everything, matulog ng maayos, slowly nawala lahat ng allergies. They think naman kasi na it is because kung kunang tanggalin. It is kasi because sometimes daw pag bumababa ang immune response mo, yun. So anyway, kung ito yung patch test po, dinidikit yan ng ganyan. Yeah. And it has to stay for 48 hours. And usually ito sa arm or sa likod. Ah. Mm-hmm. Dito lang dinedemonstrate natin na dito siya, this is how it's done. Tapos magsistay po yan na hindi pwedeng basain, hindi pwedeng i-remove for 48 hours. So halimbawa, Tuesday ng ganitong oras din ang pagbasa. Tatanggalin siya. Mm-hmm. At pag tinanggal po yan, hindi pa po pwedeng basain ulit. Lalagyan po namin ng marks kung wari 1 to 10 yun. So, dodrawingan din po ng mga squares. Since it's after 48 hours, we will now show you how it looks like after natanggal. So, ganito po ang itsura. Ito, mga kasambahay, sa very easy test pala ito. Hindi siya nakakatakot. Kaya lang,
2 days kang hindi maliligo. Pwede namang maligo. Takpan mo lang ang plastic. Takpan lang i-cover. Ay, pwede na i-cover ngayon ng cling wrap. Pwede yan, Doktora, i-cling wrap natin, no? Yes, para makaligo pa rin. Ayan. Dahil mainit ang Pilipinas. I-discuss ni Doktora Francesca Kinyo yung result ng kanyang day 2. So, for example, the second day po, pumalik yung patient and then tinanggal, we will be having our first reading. Okay? So, dito sa pictures na to, wala pa kasi maaring delayed hypersensitivity or delayed reaction pa ng balat kung meron siyang allergies to certain allergen. So, for example, dito, wala po kayo nakikitang pula, no? So, pababalikin natin yung pasyente for another 24 hours to get the final reading. So, after 72 hours. Ito, sa day 3, no? Kung makikita nyo po sa screens nyo, meron yung plus, sa number 4, allergen 4, merong plus sign. Ibig sabihin, positive meron siya. Positive, no? At pula-pula. Meron po kami mga pasyente na sobrang grabe ang pagka-allergy sa isang allergen na nagkakaroon ng mga paltos-paltos. Ibig sabihin, sobra po silang allergic po doon. Ang test na to makikita, Doktora, na may paltos? Pag dito makikita? Umapaltos doon lang sa square sa na yon. So that means he's allergic siya sa certain substance na yon. So in the clinics, we have a list of the this each number may allergen and then where it can be found. Like in number 1, kung ano ba number 1? Ang number 1 most yung po sa hair, no? Hair yung mga dye, hair dye. Diamine. Oh. Or ang number 1 kasi sa buong mundo ay ang nickel sulfate, 'di ba? Yung nickel sulfate yan yung mga nilalagay sa mga earrings na medyo ano, fashion jewelry. Ginagamit na or ano. Yes. Or rings, 'yun. Ngayon, marami pong nagpa-positive doon and we tell them, itong nickel can be found in belts, buckles, 'di ba? In money. Sa mga ganyan. So, nabibigyan ng list ang mga patients na what to look for, like to which they are allergic. Tapos every time na yung bibili sila ng whatever product that will come in contact with their skin, they will have to look for those yung mga allergens na yon para hindi na sila mag-ano. Para avoid na nila yon. Kasi marami naman na ngayong mga products na hypoallergenic. Supposed to be inalis na yung mga things that can cause that. So, hypoallergenic is the safest to use kung may skin problem ka. Yeah, but we want to emphasize hypoallergenic is not true for everybody kasi kahit na hypoallergenic yan, meron at meron pa rin magre-react to other substances in that, no? So, they have to be cautious when you say hypoallergenic kasi may mga pasyente kami, hypoallergenic naman dok pero meron pa rin silang allergies. So, hindi pala sila nag-allergy dun sa active substance, kundi dun sa mga preservatives, yung mga ganyan na mga ano. Doktora Kinyo, sa 29 na allergens na yan, in your experience sa practice ninyo, may pasyente ba na nagkaroon at least kalahati nun? Meron bang ganun? In my almost 2 years sa training, wala pa naman. Pero ang usually ko nakikita, itong number 7, yung nickel. The nickel. At saka penilin diamine, yung para sa hair dye. Yun dito sa atin. Marami actually kaming admissions for hair dye. Mm-hmm. Yung namamaga talaga, kailangan talaga silang saksakan ng parang steroids, hydrocortisone, para lang ma-bring down yung allergies. So, pag meron ho kayong, nangati na kayo na maga the first time sa hair dye, wag na ho niyong ulitin dahil sa susunod ho, ma-hospital. Ma-hospital na po. For sure po, you will have to be admitted already for the Sabi ni Doktora ha, pwede kang ma-admit dahil sa hair dye na yan. Kung may allergies. Kung meron kang allergies. Kaya kahit pumuti yung buhok natin, okay lang, wag lang tayong ma-admit. May marami ng organic na yon. Madami tayong makikita ng organic. Anyway, mga doctors, alam nyo, hindi pa halos tayo nagsisimula, ha? Kasi season, eh. Yung season, di pa natin na-discuss yan, Doc Lady.
Pagbabalik ang Doctors on TV. Alam niyo mga kasambahay, meron tayong i-discuss na isa pang test. Ang tawag doon ay punch biopsy. Parang nakakatakot pag sinabing biopsy, but huwag kayong matakot dahil this is a very easy test, Doktora. Mm-hmm. Doktora okay. Francesca. Okay. Yeah. Okay, ano ba yung punch biopsy? Kung sakali, nasabi ko po na history, no, na-interview mo na siya, na-examine mo, 70% sure ka na, pero meron ka pa rin alangan na 30%. Meron tayong ibang test, katulad ng di mo masyadong alam kung ano, or nag-aalanganin ka, napakarami mong iniisip na sakit, pwede tayo mag-biopsy para masigurado, para mag-add on sa iyong mga naiisip na sakit. So, paano po ba yun sinasabi or ine-explain sa pasyente? Ang punch biopsy po, okay, ang punch biopsy ay isang test na kumukuha tayo ng kapirasong balat from the patient. So, it's a parang column lang siya kasi laki lang po siya ng tip ng ballpen. Lalagyan siya ng i-inject ka ng anesthesia. Tapos, ito kasi actually malaki lang dito pero this is actually 4 millimeters lang ang depth nito. So, ang punch, papasok siya all the way here up to the level of the subcutaneous tissue. Tapos, ilalagay siya ipoprocess siya and put on the microscope. So, makikita doon, this is what we call a histopath picture of what is seen after you do a biopsy. Ito po ay napaka helpful kasi lahat halos ng mga skin diseases, meron silang specific manifestation on our skin. So, pagka nagkaroon na ng histopath diagnosis, kung ikaw ay mga 90% sure, this will make you 100% sure that what the patient has is actually allergy or leprosy or TB or cancer. Yes. All those nababasa on histopath. Iba kasi yung pagka binigyan mo ng papel yung pasyente na officially this is your condition. Ano, 'di ba? Parang yung pag sa hospital tinanggalan ka ng tumor, 'di ba? Dinadala sa pathologist, may babalik sa yung papel either benign or ano or whatever it is. So that's how it is also with the skin punch biopsy. It's very specific for certain diseases. Hindi ba mahal 'yan, Doktora? Hindi. It will cost, depending on where you have it done, mga around 4 to 4,500. Pero meron namang outpatient na mga half yes, of the price. Amount sa hindi charity. Lang po, pala kung wari 4,000. Around po, mag-range po ng below 1,000 to meron pa rin. Meron 2,000 pesos po. Important kasi no, na sigurado ka kung ano yung condition yes. mo. Exactly. And because like for SSS, they require. Yes. We have a lot of patients na may psoriasis sila. Psoriasis. Limbawa, eh, pwede yung ma-refund eh, yung mga ano nila. So, kailangan, pumupunta sila. Alam na nilang may psoriasis sila, mm-hmm. but they need a histopath diagnosis mm-hmm. for them to be able to claim. So, nagpapabiopsy sila sa amin. So, doktora, lahat ng condition sa psoriasis, makiklaim nila unlimited? So. Pero if they have the histopath and a diagnosis from the doctor and abstract, marami silang makukuhang, marami na rin pong mga help, halimbawa, psoriasis tayo last time, di ba? Na from PCSO, lahat yan nangangailangan ng histopath diagnosis. So, importante po kung kailangan ninyo ng alanganin ng mga diagnosis sa inyo, have a biopsy, a patch test, a skin test done. Mm-hmm. We all have it at East Avenue Medical Center, Department of Dermatology. Mm-hmm. Para po, definitive ang diagnosis for you. Yes. So, kung sakali pupunta sila sa inyo, Doktora, is there anything they should prepare for, dapat gawin, wag gawin, bago sila pupunta sa inyo? Sa for pagkain, biopsy, for biopsy wala. Wala naman. Wala. For patch test, actually, wala rin. Pero pwede sana, wag lang mag-inom ng steroids. No steroids. Because it will affect the results. Yes. Singit lang, Doktora, ha? Kung umiinom na sila, for example, ng steroids, gaano katagal muna bago sila makapag-test? Wash-off period is 2 weeks. Dalawang linggo. Usually, you have to stop 2 weeks muna bago ka magpa-test. Pero ang biopsy, it doesn't matter. Pwede rin kahit na on pwede stage. Pwede on the spot.
Actually, marami kaming patients na pagpunta nila, kailangan biopsy, willing naman sila. So, ginagawa na namin right there and then. Ako, Doktora Mariel, napakadami naming questions pa. Sa totoo lang, ako ang dami ko pang questions. Eh. Doktora Lady, na gano'n. Kailang 1 hour lang tayo. Next time, magto 2 hours na tayo, Doktora. Or babalik kayo. No problem. Especially may discussion tayo na gusto natin i-discuss this season. Anyway, Doktora, thank you very much. Yes, ang dami naming natutunan. Doktora, any tips for this season? At allergic season ngayon, Doktora, any tips para sa Actually, ating audience? Actually, a lot of patients think na allergic sila. Pero it's just because malamig and it causes dryness. And any drying of the leash of your skin will cause you to itch. Kaya mga ngati, akala nila may allergy na sila. Lotion lang po ang katapat doon. Any unscented lotion that you apply. And it's applied after bathing, di ba? Pagka nakaligo ka na, nag-dry ka na ng konti with your ano, ilagay nyo na yung lotion. Yun po ang way to do it. Kaya naman naglo-lotion, dry pa rin. Baka kailangan mo ng internal hydration. Yes, okay. Baka dry kasi lang. Kasi malamig ng tubig, ay malamig ang panahon, nakakalimutan mo yung Nade-dehydrate. Actually, hydration is hydration. Important. That's why, diba, meron tayong trans-epidermal water loss measurement. Yes. Kasi pag nag-dry ang skin, siguradong mangangati. Ayun. Doktora, saan kayo makokontak? May numbers ba kayong pwedeng i-share sa amin? Come to us at East Avenue Medical Center. You have a skin center and an OPD. 7100957. For any questions. Every? That's daily. Daily, okay. On Mondays to Fridays, that's 8 to 5. That's our OPD clinic time. Walang day off si Doktora. Take advantage yun yun. Dr. Francesca. Siya, everyday siya din. For audience, paano bang maging magandang kagaya mo? Ang sabi nila, prevention is better than cure. So, kung kunwari nangangati kayo, no? Instead of drinking lots of medicines, why not think na ano kaya yung nagiging cause? If ever problemado kayo kung ano yung cause, then seek consult to PDS or Philippine Dermatological Society accredited hospitals para sigurado kayo sa tamang gamot at tamang management ng inyong mga sakit. Okay, samantala mga kasambay, more on the skin, hair and nails. Dito lamang yan sa ating in-house dermatologist na si Dr. Kaycee Reyes sa SkinLink. Doktora! Magandang umaga mga kasambahay, ako po si Dr. Kaycee Reyes for another episode of SkinLink. So ang topic po natin ngayon is hand dermatitis. Ang dermatitis po at eczema is pareho lang po yun na meaning. Well, ang dermatitis po, it's the American term for eczema and eczema is the European term for dermatitis. So magka-interchangeable po siya, hand dermatitis and hand eczema. 10% of the population is experiencing hand dermatitis. Ano po ba itsura ng hand dermatitis? Ang hand dermatitis po, makikita natin kapag nagkakaroon po ng flakings sa kamay, both hands, sa pag nagkakaroon po ng redness, or pag nagkakaroon po ng fissuring, pwede po yung fissuring, ito po yung parang meron pong hiwa-hiwa na mga red, na parang nahiwa po ng knife. Pwede din po siya mag-appear as vesicles or yung may tubig-tubig. Pwede din po siyang makita nyo lang sa nails or pwede din po makita nyo lang siya sa web spaces. Meron lang po mga ibang patient na kahit walang allergy sa mga products, pwede po mag-react. Halimbawa sa hand wash, kapag sobrang irritating or sobrang strong or harsh ng product like detergent, pwede pong ma-irritate yung skin. Doon po pwede mag-start yung hand dermatitis. Meron naman pong ibang pasyente na may allergy sa ibang bagay. Pwede pong magkaroon ng allergy sa coin or sa mga nickel. Pwede din po yung mag-cause ng hand dermatitis. Meron din naman po mga pasyente na may skin asthma. Ito po, usually kapag po na-outgrow po ito ng mga may skin asthma, paglaki po nila, 25% of patients with skin asthma, paglaki nila, meron silang hand dermatitis.
pag kinoconsider po natin ang hand dermatitis, ang pinakamagandang pong gawin is patch test. Ang patch test po, ito po yung naglalagay tayo ng mga allergens, specific allergens, sa back, and we wait for 48 to 72 hours para po makita natin kung saan may allergy na product yung naapektuhan po na pasyente. Pwede din po tayong kumuha ng mycology test. Ito po yung kinukuha natin yung sample ng dead skin cells para po makita natin, ma-rule out natin kung yung pag-flakes po is due to fungal infection. Kasi pwede din po siyang fungus para lang po ma-rule out. And usually po, pag may hand eczema, prone po tayo sa infection, kaya pwede din po tayo mag-order ng swab para po ma-determine natin kung infected na po yung hand eczema natin or hand dermatitis. So, dapat ma-rule out lang po natin ang fungal infection ng kamay na pwede din pong same manifestation or same clinical manifestation ng hand dermatitis. Dapat din po i-rule out natin ang hyperkeratotic psoriasis kasi po ang psoriasis pwede din po siya mag-manifest as hand eczema. And dapat po i-rule out din po natin ang chronic urticaria na pwede pong mag-same manifestation as hand eczema. So, paano po natin matitreat ang hand eczema or hand dermatitis? Actually po, hindi po talaga siya kayang i-cure kasi bumabalik po siya. Pwede po siyang mabawasan with lifestyle modification. Ang pinakamaganda po is avoidance of the irritants and allergens. Kung ano po yung nagtitrigger na irritant substance, like detergents, or kung ano po nagtitrigger na allergic substance. For some individual, meron po silang allergy sa nickel or may allergy sila sa garlic. So, dapat lang po, i-avoid po natin yun. Most of the people with hand eczema, meron po silang mas maganda po sana kung bawasan po yung wet work. Kasi po, with wet work, mas prone pong ma-strip yung oils nga po. So, mas madali pong ma-irritate yung hands. Another very good treatment is emollients. Emollients is the medical term for moisturizer. Ang difference lang po ng emollients, it doesn't contain any preservative and wala po siyang anti-aging products. Ang maganda po sa emollients kasi pag nilagay po natin siya sa dry skin or sa kamay natin, nare-restore po yung lipid barrier. So, mas nagkakaroon po ng oil layer sa upper layer ng skin, hindi po madaling mag-evaporate yung moisture. So, with the emollients po, we use this at least 3 to 4 times a day to affected area. And kung hindi naman po nakakaya ng emollients, like after a week, if you put emollients like 3 to 4 times a day, hindi pa rin po kinaya, we can apply topical anti-inflammatory agents like topical steroids. Marami pong salamat sa pagsama po sa akin sa another episode of Skin Link. Ako po si Dr. Kaycee Reyes. Pwede niyo po akong makontakt sa Luminis Clinic. You can contact us at luminis.skin@gmail.com or you can call us at 0915-979-4661 or at 02-511-8500. So, sana po magkita-kita ulit tayo sa next episode ng Skin Link.